Guys, good morning! Welcome to my YouTube channel. For this day ay gagawa po tayo ng video regarding on how to join membership sa isang pinakasusuportahan nating host dahil meron na po siyang join button. So first, we have to open our YouTube channel. So this one. So, punta po muna tayo sa ating home. And then, after that, pupuntahan po natin yung channel ng host na gusto natin supportahan. So, for example po, si OFW Batang Desierto dahil siya po ang ating number 1 na sinusuportahan. So, click po natin yung kanyang channel. So, yan po siya. So, if makikita nyo po sa screen, meron na po siya yung join button. So, I will click join. Okay? But make sure na meron po kayong GCASH or anything else na pwede ninyong gamitin sa pagpo-purchase or pag-join sa membership. So, ako gagamitin ko po ang aking GCASH. So, eto po, join this channel kay OFW Batang Desierto, get access to membership perks. So, meron pong mga option, tatlo po. Merong bronze, which is nandun po yung price per month. Merong silver, at meron din po siyang gold. So, ano-ano po bang makikita natin dito? Loyalty badges. Okay, at meron siyang custom emoji na pwede natin magamit sa live chat. So, dahil ako po ay number 1 supporter kay Lakay, ang gusto ko pong i-avail ay yung gold membership. So, I will try to click join. So, ayan po siya. Join. So, after clicking ang join, naglo-loading po siya. First time po natin. So, Google Pay, GCASH. So, meron po siya yung YouTube terms and conditions. Dito, no refunds for partial billing period. So, I will click buy. Okay? After clicking buy, ito po siya naglo-loading. So, first time ko din pong mag-join. So, hayan na po siya. So, welcome. It's great to have you as a member. Meron na din notification from GCash na nagsasabi na tayo po ay nag-purchase or nag-avail ng membership. So, you've unlocked 1 members only post. So, check ko pong si perks. Check ko na ito po. So, hayan po siya. So, yan, loyalty badges yung bronze, silver, and gold. So, yun lang po. So, on my next video, papakita ko po yung tour kung ano-ano po ang meron po dun sa channel ni OFW Batang Desierto at kung ano po yung mga privileges. So, yun lang po and thank you very much and hope to see you next video. Thank you and God bless. Guys, gusto ko lang po kayong update na meron po tayong na-receive ulit na Gmail from YouTube regarding po dun sa pag-join natin kay OFW Batang Desierto. So, eto po siya. May nakalagay po siya na welcome. It's great to have you as a member of OFW Batang Desierto. Enjoy access to exclusive perks. Here's your current level gold. See everything you get and manage your membership from this channel's membership tab. So, eto po siya yung payment method ngayong 30th ng July 2020. Enjoy from the YouTube team. So, eto po siya. Nandiyan na po yung ating billing statement. So, yun lang po and thank you very much. God bless po. Hope to see you again.